naman eh, nagtitipang kami dito. Sabi mo na yung bigyan kami na bigyan kasi ano yung baliwan yung natin. Kaya sabi niya, kasi nalatapusin yata. Alam mo ba, lagi yung mag-iusap si Kuya at si Neymar. Tapos, itong lately lang ha, itong last week. Dati, pag nag-iusap sila, tawag ako, ngayon, hindi na yung tao sinatawagan mo. You know, na pumupunta ko, dati, hindi mo ang gusto mo. Ngayon, hindi na ako ginagawa hanggang hindi o alam si Pulis. Sabi ko, hindi ko lang alam kung kanina ko lang alam. Kaya baka hindi lang ko lang pinag-uusapan na ayaw nilang kupalag sa amin. Kanina nga ako pa. So, hindi lang. Siyempre, skirt. Oh, that was juicy. Sabi sa akin, iwan ko baka kalahati. Tapos, iyabak. Nag-drive yan siya. Pupunta lang doon.